Mm. Hi mga ka-aami, Mr.Nanlalavan, and welcome back to my channel. Okay, for today's video is ang pasensyahan nyo ng aking aura ngayon pisa medyo eye bags kasi napalaban ako kagabi sa inuman, medyo nakainom tayo, medyo hangover, katapos ko lang sumuka for today's video. Oh my god, and for today's video nga, ito nga, dahil gutom na gutom ako and hindi pa ako kumain kanina pang umagahan is magmumukbang tayo nitong big pusit and itong basta nakukuha siya sa dagat pero hindi ko alam kung anong tawag dito, so comment down below the name of this churut. Ayan. At bago tayo magsimula sa ating mukbang na ito is magdasal muna tayo for today's video, so let's go to dasal. The Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa blessings na ito at sana po ang mga pagkain nito ay makabusog sa aking tiyan for today's video. Salamat sa pagbibigay ng lakas ng katawan sa araw-araw para lumaban sa buhay. Salamat sa lahat ng blessings na dumarating sa aking buhay, Lord. Thank you. Father, Son, Holy Spirit. Amen. So ayan, ano pang hinihintay natin? Let's start the mukbang for this video because I'm so hungry and I'm so tired, I'm so haggard and everything. Yes. So let's do this. First time kong gumamit ng chopsticks, so don't mind me. Char. So first time kong gumamit ng chopsticks na ito and pagpasensyahan nyo na for today's video if I'm doing something wrong. Char. Kampo nagka Thailand pala, guys. So ayan. So let's start this na mukbang. So I don't know how to use this one. So try natin kung marunong talaga ako. In fairness, let's do the first bite. So mayroon pa siyang suka, so hindi lang nakikita yung suka. By the way, hindi ko alam kung tawag dito sa inyo, pero pagkakaalam ko dito sa amin, ang tawag na dito is lato. So, kung ano yung tawag dito, comment down below. Yeah. May sibuyas. So pagpasensyahan nyo kung may mga ingay, may mga dumadaan na sasakyan, may nag-usap-usap, mag-ingay ng mga bata. Pagpasensyahan nyo kasi nandito lang kami sa gilid ng kalsada nakatira. So beware ba? So sibuyas. So bigat naman chopsticks to. Paano ba to? Nilaga lang siya. Wala siyang ating. Para maano yung light.
Mabayong nga. Napakaraming langaw for today's video. May truck.